Burn shirt as I serve my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks in the world. Anim na Sabado ng Beyblade. Unang Sabado ng paglabas niya, nang hilingin na niyang magdiwang ng kaarawan kahit hindi pa araw. Nangumbida ako ng maraming tao kasabay ng biling, "Huwag kalimutan ang regalo at pagbati ng Happy Birthday, Rebo." Kailangang di niya malimutan ang araw na ito. Dapat, pinakamasaya ang Sabadong ito sa lahat ng Sabado. Maraming maraming laruan, stuffed toys, mini helicopter, walkie-talkie, crash gear, remote-controlled cars, at higit sa lahat, ang Beyblade. Ang paborito niyang Beyblade. Maraming maraming Beyblade. Tinanggap niya ang lahat ng ito at marami pang iba sa kanyang kaarawan. Sa kaniyang pagtungtong sa 5 taon, kahit di totoo, kahit hindi pa araw, 2nd Sabado, naki-birthday naman siya. Pagkatapos ay muling naglaro ng Beyblade kasama ang mga pinsan. 3 araw bago dumating ang 3rd Sabado, sorpresa ko siyang dinalaw. Unti-unti na siyang nanghihina. Bihira na siyang ngumiti. Hindi na niya makuhang laruin ang Beyblade, bagamat ayaw niya itong bitawan sa loob ng kaniyang kamay o di kaya'y bulsa. Ang nakapagngangalit, unti-unti na namang nalalagas ang kaniyang buhok. Subalit, pinipilit pa rin niyang maging malakas, bagamat talagang di na kaya ng kaniyang paang tumayo ng kahit ilang sandali man lang. Agad akong nagtanong kung ano ang nais niya, na sinagot naman niya ng agarang pagturo sa isang kalapit na tindahan. Kung mabilis man akong nakabili ng mga candy kanyang ipinabili, mas mabilis siyang umalis agad sa tindahan at nakangiting bumalik sa aming kinauupuan. Naglambing ang aking anak. Nang kami pumasok na sa loob ng bahay, naiwang nilalanggam na ang nakabukas ngunit di nagalaw ng mga candy sa aming kinauupuan. Tuluyan na siyang nakalbo pagsapit ng 3rd Sabado, subalit di nakusang nalagas ang mga buhok. Sa kaniyang muling pagkairita, sinabunutan niya ang kanyang sarili upang tuluyang matanggal ang mga buhok. Nang araw na iyon, kinumbida ng isa kong kasama sa trabaho ang isang mascot upang bigyan ng pribadong pagtatanghal si Rebo ng walang bayad. Matapos ang pagtatanghal, bagamat di man lang siya makangiti at makatawa, kitang-kita sa kaniyang mata ang kasiyahan. Isang kasiyahang unti-unting humina at nawala. Di na maikakaila ang mabilis na pagkapawi ng lakas ng aking anak. Pagsapit ng 4th Sabado, di na niya makuha pang ipasok ang PC ng Beyblade upang mapaikot ito. Ramdam na ang pagod at hingal sa kaniyang pagsasalita. Kaya kahit nang dalhin ko siya sa isang karnabal, isa lamang ang ninais niyang sakyan. Ang mga maliliit na helicopter na tumataas at bumababa, ang tila octopus na galamay na bakal.
At sa tuwing tataas, hahanapin ako ng tingin sa baba at malungkot nang ngingitian. Pagkababa, mabilis na siyang naggayang umuwi at pagkauwi, humiga ng humiga at paulit-ulit na tumingin sa kawalan. Huling Sabado ng Pebrero, ang 5th Sabado, eksaktong katapusan. Kasabay ng pagtatapos ng Pebrero ay pumanaw ang aking anak. Ilang sandali matapos ang sabay na paglaglag ng luha sa kaniyang mga mata at pagtirik ng mata, ibinuga niya ang kaniyang huling hininga. Di na kami nakapag-usap pa dahil pagpasok ko pa lang ng pinto ay pinakawalan na niya ang sunod-sunod na palahaw ng matinding sakit na di naisdanasin ng kahit sino. Sige na, Bo. Salamat sa 4 na taon. Mahal ka namin. Paalam. 6th na Sabado ng paglabas ni Rebo sa ospital. Huling Sabado na masisilayan siya ng mga nagmamahal. Wala na ang Beyblade at ang may-ari nito. Payapa na silang nakahimlay sa loob ng kabaong. Magkasamang tutungo sa lugar na walang sakit, walang gutom, walang hirap. Payapang magpapaikot at iikot. Maglalaro ng maglalaro. Habang kaming mga naiwan ay paglalabanan at pag-aaralang tanggapin ang kirot ng pagkalungkot. At diyan natatapos ang kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.